What's up guys? Welcome back to our channel. For today video is i-review natin si Redmi Note 9 Pro. Kakadating niya lang kasi kanina from Lazada and medyo natagalan dahil nga siguro dahil sa pandemic natin na COVID-19 kaya medyo natagalan yung pag-deliver nila. So, ito nga pala si Redmi Note 9 Pro. Ayan siya guys. Yan. Ang kulay niya is, ang in-order ko is tropical green. Kasi nga mas maganda. Yung design niya is meron siyang pag-guhit-guhit dito. Yung design ng tropical green. Yung iba kasi yung white tsaka yung gray is parang plain lang siya na gray tas na white. Itong tropical green is may ano siya, may design siya na guhit, na line. Yan sa likod niya. So, si Redmi Note 9 Pro guys, ang in-order ko is 6GB RAM and 64GB ROM. And siguro magagamit ko na to for 3 years. Ito kasi nag-upgrade agad ako nito. Ito kasi Redmi 7 lang. 1 year ko lang siya magagamit. So etong cellphone na to is ibibigay ko sa daddy ko. And ito yung gagamitin natin for gaming, for social media, and pang ano na rin, online class na rin. Sa alam niyo naman, bawal yung face-to-face kasi nga pandemic, iniiwasan din natin yung magkahawa-hawa tayo. Once kasi nagkahawa-hawa lahat damay guys. Kaya kailangan din natin mag-ingat. Always, lagi lang tayo magdadasal na sana is mawala na yung COVID-19. And so, let's go guys. Review na natin itong Redmi Note 9 Pro. Umpisa natin siya sa box guys. Ito yung box niya. Yan. Open natin siya. So, yung laman ng box niya is meron siyang jelly case, which is itong white. Nakalagay na siya dito sa loob. Tinanggal ko na siya. Kinabit ko siya sa cellphone ko kanina. So, tinanggal ko na lang ulit. And then, itong sa loob nito, andito yung pin ejection. Yan. Pin ejection. And then, yung manual niya. Tsaka yung warranty card. Ito yung warranty card. Ito yung manual ni Redmi Note 9 Pro. Yan. And then, and then, sa loob pa na ito, andito yung, yan, itong adapter niya, which is, alam ko guys, ano to 30 watts. 30 watts siya guys. Fast charging to guys, 30 watts. And then, ito yung cable niya. Yan. So, yun lang guys. Ayun lang laman ng box ni Xiaomi Redmi Note 9 Pro. Tag na natin to. And then, si Redmi Note 9 Pro guys, meron siyang 64 megapixel yung back niya. And yung front niya is 16 megapixel. Quad cam na rin siya guys. And Snapdragon 720G and 6GB RAM. And yung size ng LCD niya guys is 6.67 inch. Kaya medyo malapad siya, mas malapad siya sa mga Note 8. And then yung yung battery niya is malaki. 5,020 mAh siya guys. So medyo matagal-tagal mo siya magagamit kapag pino-charge mo siya. And then, yung fingerprint niya, nasa gilid. Tapos, yung SIM tray niya, guys, dual SIM siya, tapos isang kaya tanggalin natin siya. Ayaw Yan. Ito yung SIM tray niya, guys. Dual SIM, tapos, nandito na rin yung SD card niya. Yan. Dual SIM, na nano na SIM, and then yung SD card niya. Ito yung sa SIM tray niya guys. And iisa lang yung lalagay niya. Sama-sama na sila dito. And then nirelease si Xiaomi Note 9 Pro nung April 30, 2020. And then yung available release niya nung pwede na ma-order nung May 5. So, in-order ko to nung May 27. And ngayon lang siya dumating ngayong June 13. And then, harap likod, Gorilla Glass. Tapos,
Android 10 na rin siya, MIUI 11. And quad-core 2.3 GHz guys. And Adreno 618 siya. And alam niyo na, camera, harap likod. Ito, quad cam, 64 megapixel. Tapos yung harap is 16 megapixel. So, fast charging siya guys, 30 watts. Fast charging. Itong charger niya, yan, sobrang laki ng adapter niya. Kasi nga, siguro, para mas mabilis mag-charge, di ba? Kaya ito, 30 watts siya guys. And then, yung battery niya, alam naman natin yung mga ganitong model na is non-removable battery na siya guys. Yan. So, yun lang guys. Pagdating sa gaming, maganda siya. Kasi nga, Adreno 618 siya, tapos Snapdragon 720G. Yung katapat ng Snapdragon na 720G is alam ko is Snapdragon 730. So, yun lang guys. Yun lang yung specs niya. Sinearch ko lang din. And, I hope natulungan kayo sa video. Kung bibili kayo ng Xiaomi Redmi Note 9 Pro, maganda. Maganda siya guys. Maganda pang gaming, maganda yung camera. So, yun lang guys. Maraming salamat. I hope you enjoy the video. If you enjoy the video, please like the video, subscribe, and like and share guys. So, yun lang guys. Maraming salamat. And thank you and God bless.